today's video ay medyo interesting to. Kasi manghuhuli kami ng ibon. Yan ang kasama ko, yung pinsan ko. Yan sa likod, ready na sila. On the way na kami sa forest. So, see you later para makikita nyo yung gagawin namin. Guys, ito yung pinsan ko. Si Bingbing. Siya ang master nito. Matigas kasi matigas. Pagdidikit ang ibon dyan. Ayan, huli ang ibon. Guys, nandito na kami sa forest. Diyan sa likod. Bababa kami doon. Nandito pa kami ngayon sa kalsada, pero bababa kami mamaya. Ito yung gamit namin pang bait. Ito. Tawag namin tong ibon na to, alimokon. Yan. So, tapos ipapakita namin mamaya kung paano. Tapos itong gamit namin yung itong pangdikit. Paano to gawin, Bing? Lagay lang to dito sa ibaba. Taas. Pakita natin mamaya. So, tara. Guys, bababa na kami. Ilagay kong isang kamera dito sa baba. Ipahangad gamay ti ampan. Live. What you have to do? Kailangan makuha talaga. Dito ko to sit up. Tapos ito yung bait. Pandikit. Tapos ito yung Bait ko. Panghuli. Mm. Guys, kapag nanghuli ako ng ibon na alimokon, ganito lang yung gagawin ko. Awatin ko yung bus nila gamit ang aking kamay. Una, ganito ang gagawin ko kapag tatawagin ko yung ibon. Galing. Pangalawa, ganito ang boses na gagawin ko kapag nandyan na ang ibon na alimokon para lalo silang lumapit. Pangatlo guys, pag may dumikit na dito ng isa, ito lang ang boses na gagawin ko para yung ibang kasama niya lumapit din dito. Ganito yun guys.
kailangan tatago kami. Yung hindi makita sa ibon. Kasi pag makita, lalayo sila. Bing. Mga almost 2 minutes na guys. Wala pang lumapit. So hopefully meron na. Sana may lalapit na kasi mainit na. Ay, init. Guys, lilipat kami ng place kasi wala kaming nakuha dito. Walang lumapit na ibon. So, nagligpit muna yung pinsan ko sa gamit. Yan guys, lilipat kami sa ibang place kasi hindi kami nakakuha doon sa kanina. So, sana makakuha kami ngayon. Ito yung alimokon guys. Diba maganda siya? Isa lang bang kulay nito sa likod? Maganda siya. Isisit up yan yung bait niya. Pangalawa namin tong try ni Bingbing. Tapos wala talaga kaming nahuli. Hindi daw to seasons ngayon sa mga alimoko na ibon. Kaya
talagang tahimik yung yung forest. Meron kang narinig pero hindi yun alimokon. Tapos ano yung month bing na Kuan, ting alimokon? April and May. So try namin next time guys yung buwan na yun, or try namin talaga next time. So hope na enjoy kayo sa video namin ni Bingbing. Nakatatakot talaga pag papasok sa mga forest kasi mag-ingat ka din sa mga ahas. Talagang takot na takot ako sa ahas. So till next time, bye.